Hi guys! Welcome back again sa aking channel. My name is Jeefrey Maulawin. So today's video, panibagong application or website na naman ang aking ituturo sa inyo na pwede natin pagkakitaan online. So bago natin umpisaan ang ating topic, punta muna tayo sa ating giveaway. It's giveaway time! So yun guys, copy lang natin yung URL nitong ating last video and then paste natin dito sa ating comment picker. And then add tayo dito ng filter. So saranggola dito yung sagot. And yan. So, yan, lagay natin dito, saranggola. And then, get YouTube comments na natin yan. So, 15 yung nakasali. And then, dalawa yung winners dito ng 10 pesos. So, congrats sa mananalo ng ating first winner. So, congrats sa'yo, Che May Kabilaw. So, ikaw yung aking first winner. So, pick another winner tayo. So, start tayo ulit. So, ayan. Ito na yung ating second winner ng 10 pesos. So, congrats sa'yo, says Luis20. Nanalo kayo ng tig 10 pesos. So, basahin nyo dyan sa ating description down below kung paano nyo ma-claim ang inyong prize. So, punta na tayo sa ating bugtong. So, ito na ang bugtong para sa video na ito. Nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat. So, kung alam mo ang sagot, i-comment mo na yun dyan sa ating comment section para magkaroon ka ng chance na manalo sa ating giveaway. So, punta na tayo sa ating topic. So yun nga guys, yung application or website na aking ituturo is itong si winallgifts.com. So ito yung kanyang website. So kaya ako nasabing application, pwede din siya i-install sa Play Store. So ayan guys. And pwede rin sa desktop and pwede rin siya sa iOS or Apple. So ayan guys, ang gagawin nyo lang is mag-login lang tayo dito or register. So click lang natin yung login or register. So dito guys is makikita nyo dito yung sign in. Pwede kayo dito lagay ng inyong email and then password kapag meron na kayong account. So, website yung gagamitin natin guys para tipid siya sa storage. And kung wala pa kayong account, pwede kayo gumamit ng Facebook or Google. And pwede rin dito guys sa manual. So, click lang natin yung sign up. Ida-direct nila kayo dun sa may form. So, ayun guys, ito yung sign up form nila. Pwede kayo dito maglagay ng inyong full name. So, kailangan nyo ilagay yung inyong full name and yung username, email. And then, confirm nyo lang yung email. And then, password. And then, dito guys, sa referrer code, optional yan. So, maglagay pa rin kayo dahil may makukuha kayo dyan points. So, yun nga guys, dahil meron na akong account dito is, kiklik ko lang itong sign in. So, ayun guys, magsa-sign in lang ako or magla-login lang ako. So, ayun guys, nakapag-login na ako or sign in, may kita nyo dito yung inyong dashboard. So, may kita nyo, meron na ako dito 220 points. Dahil yung 200 yan guys, dahil sa referral yan. Gumamit ako, kakagawa ko lang rin kasi. And yan nga guys, yung total earning ko is 220 din. So, yun nga, dito yung may kita yung inyong dashboard. So, X ko lang to. And yun nga guys, may kita nyo rin dito yung redeem points and yung member referred. So ayan, nakalista dyan lahat guys or naka-record yan dyan lahat. And by the way guys, kapag magsa-sign up kayo dito, pag gagawa kayo ng password is dapat huwag kayo mag-symbol or maglagay ng symbol dahil di yun gagana. So yun nga guys, scroll lang tayo dito pababa. And yun nga, ito yung kanilang ways of earning guys. Itong mga offers na ito. So ayan. So, earn points, choose any network. So, mamili lang kayo dito guys. OneAds, AdGem, Offer Torok, KiwiWall, CPA Lead, and AdWork Media. So, ayan guys, itong anim na ito guys, may mili lang kayo dyan kung anong trip nyo. And click muna natin itong OneAds. So, try natin to. So, dito guys is magko-complete tayo dito ng ating survey or survey profile to gain access to more studies and get more rewards. So, pwede natin to guys i-click and scroll tayo pababa. And yan nga guys, may kita nyo dito, pwede tayo dito mag-earn ng 304 points kapag bumili nga tayo dito sa shop na to. Pero kahit wag na kayo dyan bumili guys, dahil mahirap na. And yun nga guys, and dito naman guys, pwede naman kayo dito mag-install ng mga application. So sabi dito, play fruit picking park complete player level 22. And then may re-redeem mo na itong 260 points. So yun nga guys, huwag na kayo bumili dito sa mga to kasi nga meron sila dito mga ways of earning na iba na pwedeng hindi tayo gumastos. So yun nga. So wag na kayo bibili sa mga ganyan. So ito guys, ito pwede rin tayo mag-take ng survey. So pwede tayo makakuha dito ng 156 points. And then pwede tayo mag-install nito. Ito sabi, download and open the app, redeem your points. Ito guys, makukuha nyo siya agad pag dinownload nyo and inopen nyo yung app. And makukuha nyo agad yung 20.8 points.
So, ayan, pwede tayo mag-take dito ulit ng survey. 247, may 52. At ito guys, meron rin dito pag na-complete daw natin yung request dito sa Cell Clash. So, ayan. So, marami siyang ways of earning guys. May mili na lang kayo kung anong trip nyo. So, ayan, meron din dito 1,710 points. So, ano to? State of Survival. So, ayan, lalaroin nyo lang yan guys. And pag nag-level 21 kayo, pwede nyo na ma-redeem yung inyong points. So, ganun lang, marami siya. So, close na natin yan. So, may mili lang kayo dito guys kung anong trip nyo, win or offers. So, nasa inyo lang yan guys. And scroll pa tayo. Dito naman guys, makakuha kayo dito ng 20 points. Daily check-in yan. So, nakapag-check-in na ako kanina. So, ayan, nag-run na siya. So, dito naman guys, pwede kayo mag-invite ng inyong friend. So, makakuha kayo dyan ng points or bonus. So, click lang natin yung refer friends button. So, ayan, click lang natin and maglo-loading yan and dadirect nila kayo doon sa kanilang site at doon sa pag-refer. So, ayan guys, ito yung kanilang dashboard and yan nga sabi dito, make sure to refer real and genuine members only. So, dapat account or dapat di siya robot, dapat hindi siya dummy. Ganun guys yung i-refer natin dahil tayo dito maban. Ayan nga guys, ito kita nyo wala pa ako dito nare-refer kasi nga bago pa lang. Nakalagay yan dyan kung ilan na yung inyong mare-refer. And kita nyo rin dito guys yung mga ma-earn nyo dun sa inyong na-refer. So sabi dito, refer and earn. Your unique referral link to invite your friends, family, and followers, you will get up to 20% of their earnings. So kung kumita kayo guys ng 100 or yung ni-refer ninyo, kayo doon ng 20%. So kunyari is kumita sila ng 100, yung ni-refer ninyo is kikita kayo doon ng 20%. So sa 100, meron kayong 20. So yun nga guys, makikita nyo dito yung inyong referral link. Pwede nyo i-copy and i-share nyo na lang sa inyong social media. So yun nga guys, ito yung inyong referral code. So yung akin, XPKMIH. So dyan nyo siya makikita. And pwede nyo siya i-share sa inyong Facebook or Twitter. Madadirect na kaagad yan. So ito sabi, how to refer. So pwede nyo siya tignan kung di nyo pa magets yung aking tinuturo. Ito yung instruction kung paano mag-refer. So punta na tayo dito guys sa may tatlong guhit. So punta tayo dun sa ating dashboard ulit. So yun nga guys, scroll pa tayo dito pababa. Hanap pa tayo, baka may makita pa tayo. Ito naman guys yung kanilang announcement. Sabi dito, all pending and processing payout requests will be processed at every Saturday as we provide weekly payments. So yun nga guys, makakapag-withdraw lang tayo or makapag-payout lang tayo dito every Saturday. So every Saturday lang tayo dito makapag-payout. And yun nga, scroll tayo pababa. And ito, makikita nyo, recent payouts. So makikita nyo dito guys yung mga nagpe-payout. Meron silang Bitcoin, may Skrill. So ayan guys, scroll tayo onti pataas. So ayan, $5 siya sa Bitcoin itong una. And merong Skrill, Bitcoin, Steam, ni Usurp. So mukhang marami silang pwedeng i-redeem dito sa website na ito. So ayun nga guys, tignan natin guys kung paano tayo makapag-redeem or makapag-withdraw. So click lang natin itong tatlong guhit. So click naman natin ito guys yung reward store. So yan naman yung i-click natin. So yan nga guys, may kita nyo yung Netflix, 9,000 points yung kailangan and $10 yung katumbas nyan. So scroll tayo pababa and yun nga, kapag meron na kayong sapat na points, i-click nyo lang itong redeem. So scroll tayo pababa and may kita nyo rin dito guys yung PayPal. So kailangan lang is 4,550 points. So equivalent siya ng $5 or 250 pesos. So scroll lang tayo pababa guys, pwede rin Google Play. So Amazon meron din and meron rin sila ditong Western Union. So ayan nga guys, pwede yung Western Union, 10,000 points lang and maka-redeem na kayo dito ng 10 USD or 500 pesos. So ayan nga guys, pag meron kayong sapat na points, click nyo lang yung redeem and scroll pa tayo. And pwede rin dito guys yung Bitcoin, 4,500 points lang. So 5 USD na yan siya. So nasa 250 pesos na rin yan. So pwedeng Garena, pwedeng Fortnite, Payoneer, Pokemon Go, PSN card. So marami siya guys. So ayan o. Tapos meron pang ano yun, may YouTube pa. So iFlix. Ayan, marami siya guys. May mili na lang kayo. So ayun. So punta naman tayo guys dito sa may transactions. Tignan natin kung anong meron dyan. So dito naman guys sa transaction, tignan natin. So ayan, makita nyo dito lahat ng mga transaction. So ito, pag kinilik nyo itong showing all earning and redeem history, makita nyo dyan yung inyong mga history.
So, ayan nga guys, ito na yung aking na-earn. So, ayan. Ito na yung invitation bonus guys, nakakuha ko dyan ng 200 and then yung daily check-in 20. So, kalahati lang siya. Tignan ko lang siya guys, wait lang. Di yata siya magita eh. So, cellphone lang kasi yung gamit ko guys. So, basta ganun siya guys. 200 ito guys. Itong nasa baba, itong invitation bonus. And then ito, 20. Yung nasa taas. So, yun yung aking history. Kaya nagkaroon ako ng 220. So, ganun siya guys. And then, click naman natin yung account settings. So, dito naman guys sa account settings is pwede nyo i-update yung inyong personal information. So, ayan guys. Makikita nyo rin pala dito guys yung inyong referral code. So, yung inyong username, yan. Diyan nyo makikita yung inyong full name and then email. So, pwede rin kayo dito maglagay ng inyong mobile phone. So, after nyo mag-edit is click nyo lang yung save changes. So, masyadali. So, punta na tayo ulit sa dashboard. So, yun lamang about sa video na ito, guys. And, ganun lang naman siya kumita. And, yun nga lang, gagawin nyo lang is mag-answer lang kayo dito or gagawa lang kayo dito ng mga offers kung anong trip nyo. And, sana gustuhan nyo at may natutunan kayo. Please like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa susunod ko pang video. Peace!